Welcome to Mariangala Vlogs. Please subscribe and bell all. Let's make Japanese maki. Magluto po tayo ng Japanese rice. Kailangan din po natin ng butter and egg, Japanese rice, seaweed o nori, roller ng maki, crab stick, mayonnaise, avocado, mango, cucumber, and ebico. Para sa sausawan, toyo, kalamansi at lemon. Una ay maghihiwa tayo ng pipino into shred. Ganun din ang gagawin natin sa crab sticks. Ngayon naman ay dudurugin natin ang avocado. Ang mango naman ay hihiwain natin ng maninipis. Yun naman ay mag-scramble tayo ng itlog para sa tamagoyaki na ihalo natin sa maki. Ang itlog po ay ipiprito natin sa butter. Pagkaluto ng itlog ay hihiwain na natin ito into shred. Ngayon ay i-check na natin kung luto na ang Japanese rice. Yun po ay maghahalo tayo ng rice vinegar sa kanin. Ganon din ang asukal, ihahalo po natin mabuti yan sa ating kanin. Ngayon po ang mix na kanin ay ihahalo natin sa ibabaw ng seaweed o nori. Ngayon po ay ilalagay natin sa ibabaw ang mga hiniwa nating ingredients. Last ay ang mayonnaise. Pagkatapos ilagay ang lahat ng palaman ay irorolyo po natin ito gamit ang maki roller. Dito naman ay ibabaliktad natin para sa ebico maki.
Ilagay natin ang lahat ng ingredients. Lagyan ng mayonnaise. Irolyo uli. Ilagay ang ebi ko sa ibabaw ng kanin. Ito ng paulit-ulit. Ayan, tapos na tayo. Pwede nang hiwain ang maki. It's ready to serve. Kain na.